Welcome back guys sa aking channel. So this is Mio for more videos all about dragon fruit. Please subscribe and check on my playlist all about dragon fruit. So now for this video guys, I wanna show you na yung dragon fruit flower dito sa amin is nagbo-blooming na po. So ipakita ko sa inyo o itutur ko kayo guys. Ayan, sa mga hindi pa nakaalam no, yung dragon fruit flower pala guys is once lang po nag-blooming yung dragon fruit in the midnight po. Yan, so tingnan nyo po sa aking playlist dun sa dragon fruit. Ayan. So ayan, so puntahan na natin guys. Ano pang hinintay natin? Let's go! So ayan guys, nandito na tayo. Ayan o. So tapos na po talaga mag-blooming yung mga dragon fruit flowers. Ayan, ang dami nila guys. Ayan o. Nandun pa yung iba. Ayun, so dito naman is tapos na din to siya mag-blooming. Ayan o. Very healthy po talaga yung dragon fruit flowers. So yung iba is meron na naman nagbabuds. Kasi hindi po sabay-sabay sila mamunga yung dragon fruit. Pag meron na po nag-blooming at tapos na po mag-blooming, meron din sisibol na mga flowers. Parang exchange po sila. Pag tapos na yung blooming, yun na po yung iba, magbabuds na rin. Ayan o. Ayan. So ito, meron din dito. Yan, hindi ko mabilang po talaga yung nagbo-blooming na flowers. Kasi doon, meron din doon. Marami din doon. Ito. Wow, puro mga healthy yung dragon fruit flower, guys. Ito rin, oh. Meron din nagbabuds. No? Ito yung sinasabi ko na pag meron nang nagbo-blooming, meron din magbabuds. Parang sila yung next. Hindi po talaga sabay-sabay yung blooming ng dragon fruit. At saka hindi lang once lang sila mamumulaklak, kundi until, so for example, yung dragon fruit is mag-start ng March mamunga or mag-blooming yung mga flowers. So until po yan mamunga, always po mamunga until October or September po. Yan. Dito sa Pilipinas. Hindi ko alam kung sa ibang lugar or dun sa ibang lugar, hindi natin alam kung kailan sila mag-blooming o mamumunga. Kasi winter po yan. Winter, merong summer. Pero dito sa atin, pag malapit namang summer is dyan na po yung mag-blooming yung ating mga dragon fruit or mamunga or magbabuds yung mga flowers. Ayan o. Meron pa din dun. Pero kunti lang dun. Dito. Meron din dito. Wow. Tapos na sila mag-blooming. Hindi lang natin na malaya na nagbo-blooming na pala yung mga dragon fruit, no? You know, meron din doon. Isa, dalawa. So, ngayon, punta natin doon sa iba. Kasi tapos na tayo dito. Dito naman ang side, guys. Wala na itong nagbo-blooming na flowers dito. Kasi hindi pa ata. Wala pa ata. You know, wala pa silang mga flowers. So, doon banda doon, meron din doon. Yun gusto. So dito, meron din dito. You know, kitang-kita nyo doon. Ang dami, no? Hindi ko mabilang. Tingnan nyo. Grabe. Dito rin, meron din dito. Yun gusto.
Very healthy po talaga yung dragon fruit namin dito. Ayan, so puntahan natin dito. Meron din dito guys. Ayan. Dito meron din dito. Ayan o. Meron dyan. Dito rin meron din dito guys. Ayan o. Wow. Already done. Blooming no. Ang dami. Ito rin o. Meron din dito. Tingnan mo guys. Oh. Very healthy po talaga yung mga dragon fruit flowers. Ayan ngayon. So punta naman tayo dun sa kabila. Marami pa guys kasi meron pa dun sa lower o dun sa dun oh. Ipakita ko sa inyo guys. Puntahan natin. Yan meron na naman nag-buds. Yan o. Dito tayo dadaan guys. Yan dito din. Meron din dito. Yan o. Wow. Very healthy po talaga yung mga flowers natin. Tapos na silang mag-blooming. Yan. Meron din dito. Wow. Grabe. It's a blessings guys this year kasi hindi ba alam kung bakit blessings, early blessings kasi expected kasi namin ni tatay is March pa po kasi yung nagsastart po dito flowering is March. So ngayon February pa lang nagsastart na. Grabe no. So punta tayo dun kasi mayroon din dun no? Sa side na dun mayroon din dun nag-blooming na flowers. Tsaka alam nyo ba guys na yung dragon fruit flower is tinatawag din na Honolulu Queen. Kung bakit guys? Kasi po nag-bloom lang po only in the midnight. So yan po yung Honolulu Queen. Kung tawagin sa iba. Honolulu Queen. Yung dragon fruit kasi midnight lang mamunga. No? So, dun tayo. Kasi meron dun. Ang dami dun. Dito na side is kunti pa. Meron dito. Yan guys. Meron dyan. Kunti pa lang. Pero soon, pag sabay-sabay na sila mag-flowering, makikita nyo guys, parang series lights. Tandaan nyo yan. And dito na naman guys, meron din dito. Pero wala pa siyang bunga. Pero dito, na side, talaga naman. Very blessings. Tingnan nyo guys, malapit na tayo. Dito yun. Oh, dun oh, marami dun oh. Yun oh, kita-kita nyo yan oh. Ang dami guys. Dito rin oh. Meron din dito na mga baguhang nagbabuds na flowers. Yan oh. Dito, meron din dito. Wow, tatlo po dito. Very healthy. No? So, inuulit ko no kung bakit tinatawag na dragon siguro yung dragon fruit. Kasi po yung hugis niya sa kanyang flower parang dragon. Tingnan niyo, parang buntot. Tapos ito yung ulo ng dragon. Yun ba? Ayan guys, dito rin oh, meron din dito. Tingnan niyo, nagbabuds din. Wow, dito rin guys, ang dami pa dun oh. You know? Tsaka dito, meron din dito. Dun oh, meron din dun. You know? Grabe. Meron din dun, baguhan pa lang. Early blessings po talaga to this year. 2021. You know, meron din dun. Ang dami pa. Meron din. So, dito tayo. Meron din dito, guys. So, I think, guys, na hindi pa lang ito, parang nagsisimula pa lang. Hindi ito yung parang grand na bunga. Ito is, parang example lang
sample lang sa farm na mayroong bunga. Pero asahan nyo guys, yung sabay-sabay sila mamunga. Ang dami. Tapos mamangha ka talaga kasi makita mo naman yung mga bunga na parang cereus lights na almost lahat po ng puno is mayroong bunga. Tingnan nyo guys. Kung nakikita nyo sa aking YouTube channel, meron po dun na nagbabuds or nag-harvest kami or nagtutur ako sa mga bunga na parang mga cereus lights. Tingnan nyo dun guys. Yan o. Very healthy po talaga. Ayan. So doon naman tayo. Papasok tayo dito. Kasi meron dito. Yan. Hindi ko na mabilang yung mga nag-blooming na. I think mga 100 ata. Hundreds na flowers. You know. Very healthy. Ito, meron din dito. Wow. Yun. Sabay-sabay po talaga sila blooming pag sabay sila magbabuds or magpa-flowers, sabay din sila mag-blooming. No? Hindi sila pwede mag-isa lang, pwede sabay-sabay po sila mag-blooming. Ayan, so dito wala dito guys. Meron din dito. Ayun oh. Meron din dito. Nandun. Yung nagbabuds din. Yan oh. Flowers. Flowers everywhere. In Dragon Fruit Farm. Ayan guys. Grabe na. Ang dami na. I think di ko na mabilang yung mga nagpa-flowering na dragon fruit. Pero soon guys, dito meron din dito. Wow. Very healthy niya no. Ang healthy niya talaga. Pero soon guys, pag meron na kaming bunga dito or ma-harvest, is ika-count po namin yan kung magkano yung harvest namin. For example, mag-harvest kami ng 50 kilos. So, itali namin yan para malaman namin kung whole year pila magkano yung na-harvest namin whole year. So, ayan guys, na-tutor ko na kayo or na-update ko na kayo sa mga tapos nang blooming na mga dragon fruit. So abangan nyo na lang guys yung pag fruiting nila or pag meron na silang fruits tsaka mahinog sila. I-update ko rin kayo guys kasi gusto ko talaga na ma-update ko kayo or pakita ko sa inyo para at least malaman nyo naman lang na yan pala yung dragon fruits, yan pala yung proseso nila, no? Alam nyo guys na marami tayong makukuha ng mga vitamins sa dragon fruit at saka ano yung mga health benefits. Number 1 po is yung anti-cancer, diabetes. Ayan. At saka nagbubuhos po dito na ng immune system yung dragon fruit. Ayan guys, so maraming salamat po sa walang sawang sumuporta kay Tips Mio and keep safe always po and God bless. Thank you for watching guys. Paalam, bye-bye!